ng Pilipinas, kinandira ng ilang bansa. Pangalan ni Senadora Grace Poe, isasama sa opisyal na balota kung wala pang magiging pasya ang Supreme Court sa kanyang kaso hanggang sa February 1. Balita rabot, ay 1,000 katao inilikas na sa pagsabog ng vulkan sa Indonesia. At tampok sa ating balita pamihira, ang mga higanting kulate nila diskutyo ng mga scientists sa isang abandoned isla sa Scotland. Magandang hapon, Pilipinas. Ito ang unicorn Agila on Miranda. Sa retalo ng ating mga balita, nagkaroon ng promosyon sa nangyaring pag-aresto sa tiwalag na sinawal Balita sa Ross Boulevard sa lungsod ng Manila kaninang umaga. Similar kay inaresto na makagawad ng pulisya patay sa warrant of arrest na inisyu ng Marawi City Court of Law na kinakarap na kasong level. Isinampa ang kasong libelo kay Minorca sa Marawi City ng Society of Communicators and Network ng Uzuscan International Chapter sa Norte Sur. Sa nangyaring pag-aresto, sinaktan pa ng asawa ni Minorca na si Cynthia nakain ng warrant of arrest. Similar kay nila sa Manila Police District Station 5 kung saan sumailalim siya sa bukid. Narindig naman ng pamunuan ng Iglesia Cristo na wala silang kinalaman sa ginawang pag-aresto sa Tiwarag na si Noel Minorca. Sa ginawang kulang paritan, sinabi ng tagapagsalita ng INC na si Father Edwin Sabana na naayon lamang sa batas sa kinilabas na arrest warrant naman kay Minorca na harap sa patong-patong na kasong libelo. Binigyan din pa ni Sabana na wala silang kamangyarihan kay Minorca dahil bukod sila sa korte ng kaso, iwalang na rin ito sa INC. Pinayuhan ni Ka-Edwin sa Minorca na harapin ang kanyang kaso at idamay pa ang Iglesia. Binigyan din ng tagapagsalita ng Iglesia Cristo na kayang patuloy ng INC ang lahat na delegasyon ng Minorca laban sa INC o sa ilang mga miyembro nito. Pagdala ng mga tauhan ng Manila Police District kay Noel Minorca sa pagdinig Court of Appeals, hindi natuloy. May pagulong si Agila 28, Moira and Sila. Ito po ang Court of Appeals ang pag-examination by Noel Minorca Bupetan of my examination at wala ng kaso nito laban sa liderang ng Iglesia Cristo. Ito pinatuloy ang pagdala ng Manila Police District kay Minorca na inaresto dahil sa kasong libel. Sa patuloy ng PA 7 Division, sinabi ni Police President at Attorney General Salvante, District Leader Officer at kailangan muna nila ng formal na kasasabi ng bago at harap ni Minorca na nagtulong sa MSI na haba sila ay nagpapasal kapag pinaramunan ng si Minorca na sinabong sa mga arestyaran sa inisyo na susunod sa mga debate. Dahil ito, nagpapasal sa definition natin na justice at pagkakadalawa na ipagpamalaman sa January 20 at February 15 ang pagkatuloy ng pagkakinigo. Sa bakit pinaapalit po ng MPC na pagkimas si Minorca sa nasabi na pagbilig ng isa sa mga babangin na mesa para magbuwang ito iyaharap sa susunod na sisi. PNP inaalanda kung nasunod ang tamang proseso sa pag-aresto kay Noel Minorca. May pagkulat naman si Agila Nueva Jared Pratt. Balikan natin ang magulat ni Jared Prado. Samantala wala sa role of attorneys. Nag-integrated part of the Philippines at tumati ang abogado ng Tinugrat ng miyembro ng Iglesia Cristo na si Jose Norelito Puto. Ang nagpapila ng abogado ni Tutor si Joaquin Minsa Jr. Sapahan sana ngayong araw ng disbarment campaign sa Korte Suprema ni Attorney Roderick Manzano. Pero ayon kay Manzano, nang pinipigay nila sa Office of Bar Confidant ang pangalan sa hindi tumukpang license number ito sa pangalan ng abogado na nasa Call of Attorneys. Bukod dito, ang pangalan ni Joaquin Minsa Jr. ay wala rin sa database ng IBP ng mga nakapasang abogado.
si Joaquin Mrs. Jr. graduate dito sa kaso rate sa Pasig City Regional Trial Court. Dahil dito, naderetikin mo yung pangalan ni Mrs. Raquels para mariтерila kung lisensyado at abogado talaga ito. Sa kaunti pa rin balita, PNP inaalam na kung nasunod ang tamang proseso sa pag-aresto kay Lowell Minorca. May pag-uulat si Agila Nueva Jared Tato. Jared. Kaya ang Sa iba pang mga pangunahing balita, tuloy lang na arraignment ni dating Supreme Court Chief Justice Roberto Corona. Ito'y may kaugnayan sa kasong perjury paglabag sa SAL-M o ang hindi pagdedeklara ng ilang ari-arian sa Statement of Assets Liabilities Network. Sa resolusyon ng 31 sa Tigbayan, walang inilatag na bagong argumento si Corona sa kanyang motion for reconsideration para pagbigyan ang hirap ng basura ang kaso. Dahil dito, tuloy na pagpasa ng hospital kay Corona sa January 26, taong kasalukuyan. Samantala, issue ng pagkamatang 6 Universista ng Marinduque dapat daw ibalik sa House of Representatives Electoral Tribunal. Isa sa mga miyembro ng tribunal, hindi na raw dapat kasama sa butuan. May pagulat si Agila Diaz, Madaling Million. Direction ng Kampo ni Marinduque Congressman Gina Reyes na naging butakan ng House of Representatives Electoral Tribunal na po kaugnay po kinamata talaga at dapat makaupang kinatawa ng Marinduque sa Kamara. Ini Attorney Javi Lopez, Dr. Reyes, ang isa sa miyembro ng HDEC na si Gabriela Representative Ilagan ay inatapos nila po sa ginawang butakan noong Disyembre. Ang direksyon ng HDEC na wala na sa kanilang jurisdiction ng kaso ay naging mataya ng inilabas na rito mandamot ng kaso sa tema na nakasigura sa Kamara na si Lord Alas-kwatro sa utuin bilang kinatawa ng Marinduque sa Kamara. Paliwanag ni Roque, sabi sa nagkataas sa Section 15 ng Republic Act 7941 kung ang isang party list representative ay naghain ng certificate of candidacy sa ilalim ng ibang political affiliation aning na buwan bagong eleksyon, dapat na itong i-considera bilang resigned. Dahil dito mula sa botong 4-3 ay balik umano sa 3-3 ang resulta ng botohan kung aalisin ang naging boto ni Ilagan. Si Ilagan ay naghain ng COC nitong Oktubre bilang constitutional ng 3rd District ng Davao City sa ilalim ng political party kung sa tawang lungsod ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Nagtataka ang kapo ni Reyes at pinayagan ni F. Justice Considero Mirasol, Chairman ng HDEC si Ilagan na makasali sa botohan sa kabila ng nasaring data. Dito pa ni Roque, hanggang ngayon wala pa silang natatanggap na kopya ng resolusyon ng HDEC kaya hindi ito maituturing na pinal. Madaling ito. Sa iba pang mga pangunahing balita, kinundina ng ilang bansa ang harassment na ginawa ng China sa aeroplano ng Pilipinas nang magsagawa ng inspeksyon sa pinagagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Sinabi ni British Ambassador to the Philippines, Asif Ahmad, hindi mapayagan ng Grand Britannia na limitahan ng Beijing ang freedom of navigation sa disputed islands. Dinalaan din ng Australian Prime Minister Malcolm Turnbull ang China na tigilan na ang pag-angkin sa West Philippine Sea na maaari lang ayaw humantong sa face-off ng Beijing at Amerika. Ito'y kasipain na makikipagkita ni Turnbull kay US President Barack Obama sa White House.
Nabati na dalawang beses dinala ng Chinese Navy and Sister Plane ng Civil Aviation Authority of the Philippines na nagsagawa ng inspeksyon sa Pag-asa Island. Sa kagnay pa rin balita, inamin ng Malacanang na nakamabahala ng pag-iyak ng China sa ginagawang panlalakop sa mga pinatalulong isla sa West Philippine Sea. Sinabi ni Presidential Communications Secretary San Coloma na hindi lang ang Pilipinas ang namamahala kundi maging ang mga karating bansa. Ayon kay Coloma sa kanila ng maras na hakbang ng China, mananatiling mahinahon ng Pilipinas at idaraan pa rin sa diplomasya sa mamagitan ng paghahain ng diplomatic process sa International Forum, maging ang paglapag ng aeroplano ng Pilipinas sa Calayan Island kung saan mayroong prinsipyong bansa ay sinistin na rin ng China. Sa iba pa rin mga balita, mayroon nang ipinutupad na preemptive measures ang pamunuan ng National Capital Regional Police Office o NCRPO para maiwasan at matiktikan ang anumang sinyalis hinggil sa planong terror attack sa Metro Manila. Siniguro ni NCRPO Chief Police Director Joel Pagbilao na lahat ng mga paraan para magtiyak ang seguridad sa Metro Manila ay kanilang ginagawa. Sinabi Pagbilao, handa na ang NCRPO na ipakita ang kanilang competency at operational capabilities sa pag-host ng international events para matiyak ang kaligtasan ng mga delegado ng mga ngayon sa ASEAN Tourism Forum. Nasa 2,000 mga foreign at local delegates mula sa 4 na bansang dumadalo sa nasabing event sa SMX Convention Center na nagsimula pa ng Lunes, January 18 at pagkatapos sa darating na January 26. Sa ibang mga isyu, muli hinimok ng mga batas sa kapwa kongresista na dumalos na labing desisyon para maipasa ang panukalang Bangsamoro Basic Law BL. Ayon kay Gen. Oro City Representative Rufus Rodriguez, Chairman ng ADA Committee, kung nanatili pa rin problema kapulakan ng quorum sa House of Representatives, kaya tala ang pagpasa sa BL para sa pagtatag ng Bangsamoro Autonomous Region. Aniya sa relasyon ng sesyon, ito lamang dumalas mula sa 200 mga batas. Hit na mga batas, kailangan magkaroon ng 145 kongresista para makabuo ng quorum. Sa kabila nito, kumpiyansa pa rin si Rodriguez na may sa ang PBL bago mag-adjourn ng Kongreso sa February 8. Sisingilin ng Boro Islamic Liberation Front ang pamahalaan sakaling hindi may sa batas ang BBL at Bangsamoro Basic Law. Ayon kay Magirik Pao, Chief Negotiator ng MILF, may tuturing na utang ng gobyerno sa kanilang grupo ng mga dinagdano ng dokumento patungkol sa kasunduang pangkapayapaan. Muling nagwala si Pao na magkawatuloy ang problema sa Lindera kung hindi mayawa sa BBL na bahagi ng isang kasunduang pinasok ng gobyerno. Kasabay ito, sinabi ni Pao na hindi katanggap-tanggap sa kanila ang plano ng Kongreso na alisin ang may tulang propisyon sa BBL. Isang katuwa ito anya na balitang tingin ng mga pamatas sa kapangyarihan ng gobyerno na makipagnegosasyon. Labing-6 minuto makalipas ang ika-4 ng hapon ng oras natin sa Pingpabloan. Mandatory benefits para sa pamilya ng SAC 44 na ibigay na ng gobyerno ayon sa Malacanang. May pagkurat si Ate 18 Mixumita. Itinanggi ng Malacanang na hindi pa naibigay mga benepisyo na dapat matanggap ng mga nakukila ng SAC 44 na namatay sa pamatapan encounter noong January 25, 2015. Sinabi ni Presidential Communications Secretary San Coloma na noong April 2015 ay naibigay na ng National Police Commission o NAPOLCOM ang lahat ng mandatory benefits maging ang housing at livelihood assistance na hinihingi ng pamilya ng SAF 44. Ayon kay Coloma, hindi rin totoo ang napahulat na ang hindi pa nabibigyan ng kaukulang benepisyo ang pamilya ni na Police Senior Inspector Joey Gamutan at PO1 Oliver Piernet. Inayat ni Coloma ang pamilya ni Senior Inspector Gamutan
ay nakatanggap na ng kabuuang 2.6 million pesos, samantalang ang pamilya ni PO1 Viernes naman ay nakatanggap ng kabuuang 1.3 million piso maliban sa 250,000 pesos na financial assistance ng bawat pamilya na mula sa President's Social Fund. Dick Samintan, Eagle News ay ang 125. Nanawagan ng Armed Forces of the Philippines o AFP sa pamahalaan at Kongreso na payagan silang maragdagan ng 2,000 ang kanilang hanap. Itiniliwanag ni AFP spokesman Brigadier General Restituto Padilla na kulang ang kabuang bilang ng mga sundalo na nasa 125,000 para tiyakin ang seguridad ng milyon Pilipino. Ang naturang bilang ng mga sundalo buwan pa na matapos ay kalandigmang pandaigdig at di na muli nagdagdagan pa. Dahil dito, sinabi ni Padilla na dapat na amyendahan ang National Defense Act. Una rito inamin ng AFP na wala sila sapat na bilang para protektahan ang mga tore ng National Grid Corporation na target yun ng mga pamuwamba sa veteran. Sabi pa rin mga pangunahing Balita, makakasama pa rin ang pangalan ni Senadora Grace Paul sa opisyal na balota para sa eleksyon sa Mayo. Ito'y hindi pa rin makakapag-desisyon ng Korte Suprema sa disqualification cases ng Senadora pagsabot ng Guerrero 1. Sinabi ni College Chairman Andy Bautista na mabilang pa rin ang pangalan ni Paul sa opisyal ballot kung hindi pa matapos ang all arguments nakataas na sa hukuman hanggang sa February 1. Ang oral arguments ng Supreme Court sa disqualification case ni Paul ay nagsimula ng Martes kailangan pinilakay ang dalawang rulings ng Comelec na kansulahin ang kandidatura ng Senado para ang kandidatura ng Senadora para Pangulo. Isa pang pagdinig at ipagdala ng Supreme Court sa susunod na linggo. Samantala, inilabas ng Congressional Election sa Comelec at nagpapisa na ng mga broadcaster ng Pilipinas sa PBB ang magiging panuntunan sa gagaraping debate sa mga kandidato na tumatakbo bilang Pangulo at pangalawang Pangulo. Ang bawat kandidato ibibigyan ng 1 minuto para sa opening statements at 2 minuto para sa closing statements. Tatanungin ang kandidato sa isang issue, bibigyan ng patas na pagkakataon na sumagot kung saan ang bawat kandidato ibibigyan ng 1 minuto para sumagot sa tanong, habang 1 minuto para sa batos at 30 segundo para sa mga counter batos. Ang kandidato na tinukay sa isang usapin, ibibigyan din ng oportunidad ng sumagot. Dadaan tao sa Jolots ang magkakasunod kung sino maunang magsalita sa debate. Iniyak naman ng mga kandidato sa pagkapangulo at pangalawang pangulo na dadalo sila sa itinatang debate na Comelec at kapisa na ng mga broadcaster ng Pilipinas kaugnay ng nalalapit na hanaran. Ay the KDP Chairman Herman Basbanio, halos lahat ng mga kandidato sa pagkapangulo at pangalawang pangulo ibigay ng katiyakan sa Comelec PBB na tumalo sa debate. Palipan na lamang kanya kandidato si Mayor Vigo Duterte at Senadora Miriam de Jesús Santiago na kakausapin pa ng kanilang katawan matapos ang ginawang pagkapulong sa Comelec. Nabatid, nagdadalawang mga katawan ng mga kandidato sa Comelec kanina kasama ang PBB para pag-usapan ng panuturan sa gaganaping debate. Pag-aproba sa SK Reform Bill, maaaring magamit para pigilan ang pagtakbo ng magkakamag-anak sa gobyerno ayon kay Senador J.P. Hersto. Pag-ulit naman ni Agila Hindi na maaaring kumandidato bilang sangguniang kabataan o FPO ang sinamang magkamag-anak na halal na opisyal sa national at local position. Pinagdaan ang kasinang Pangulo bilang bataan ang Sabi Back 10742 o ang SK Reform Bill. Ayon kay Senator DZEC sa pangunahing ekstra ng batas, sa Senado kasama nito ang posisyon para sa anti-political dynasty na nagpapawal sa magkamag-anak ng sinamang elected officials na tumakbo sa anumang SK position. Dapat ito ang kapatid, magulang, lolo at lola hanggang sa second degree at constant unity. Ginawaan ito dahil kadalasan ginagamit ang SK bilang training ground ng mga politiko na may ambisyon tumakbo sa local at national position. Dahil hindi mabigyan ng chance sa iba pang kabataan na may kakayahan na bigyan sa gobyerno, pero
una sa BGMP. Dalawang security guard, isang miyembro ng Coast Guard, sa kagroup na lahat ay lumabag sa election kantaan at omnibus election code. Nakapis na mula sa naras ng kasinaan ng 4 armas at 700 at 24 na datiwa birds na pinibilangan ng mga ratika na barilo, mga grada at natapat. Magsasagawa naman ang seri ng protesta ang mga kapitan ng sektor para kontrahin ang pagtito na Pangulo Aquino sa panukalang 2,000 increase sa pensyon ng mga Social Security System pensioners. Ang tibayin muna party ng Representative American Minares ang protesta ay ang pagsuot ng iting Biyernes para ihiyag ang pagtituon sa pagtito ng Pangulo sa panukala. Inimbita naman ang mga batas sa lahat ng interesado, partikular ang mga senior citizen na tumanon sa pagpunong bukas Enero 21. Nanangamba para sa kanilang kaligtasan ng mga overseas Filipino workers o OFW sa Region ang lugar sa pakitaan ng Saudi Arabia at Yemen. Di matapos silingin ng mga OFW doon na bigyan sila ng kaparang siyang tutunsot ng umunay lugar nilang sitwasyon na tulad ng problemang politikar at alikta ng mga rebelde. Nanawagan na rin ang mga OFW sa pamaraan ng pagpapatapos ng Economic Bank noon upang wala ng pinipang maradamay o may ipit sa tulungagrap sa Rapuratuka. Dalawang 6 minuto makalipas ang ika-4 ng hapon ng oras natin sa Mindanao. Umabot tayo sa Balitang Pulis. Sa ika-13 pagkakataon, muling nagsagawa ng Open Deliberate Raid ang Bureau of Corrections sa loob ng Middle Prison sa Muntinlupa City. Ito'y kasabayan ng pag-anunsyo ni Police Superintendent Richard Squascop ng NDP na magiging nila ang pag-asagawa ng raid. Noong nakarang linggo lamang sa tabahay ika-12 raid sa maximum security compound ng NDP kung saan nakakuha ng otoridad ng iba't ibang appliances, electronic gadgets, drug paraphernalia, marine, at iba. Sa ibang balita, ipinangkin ng Tagaytay City Police na hindi ito agad nakaresponde sa malaking ng aksidente na ikinasawi na lang 6 na menor de edad noong linggo na madaling araw. Ipinaliwanag ng Tagaytay City Police Chief Superintendent Ferdinand Girante na wala pa rin natulito na sa crash sa laking ng mga tauhan. Naturayan sila ni Girante na tutulog pa ang mga polis na tayo na po gamit ang 4 na fire extinguishers at isang polis mula sa Starbucks. Inilito ni Girante kung bakit mas nila ka pa rin ako sa labas ng mga nakaspak sa nagsunod na kotse. Tumako tayo sa ating Balitang Road. Iniligas ang nasa 1,200 katao matapos sumabog ang vulkan sa Flores Island sa Indonesia. Nagbuga ng volcanic ash at toxic gas ang Mount Egon. Yan namunton ng gas masks ang mga opisyal para sa mga lokal na residente. Isinara mga daan sa paligid ng vulkan at pinalikas ang mga nakatira sa loob ng 2 kilometro radius mula sa vulkan. Sinabi ng disaster mitigation official Silvanus Toby na kaya alam sila at handang magpatupad na malawak ang evacuation kung kailangan. Ang Mount Egon ay isa lang sa 100 na aktibong vulkan sa Indonesia mula sa Pacific Ring of Fire. Sa iba pa rin balita, nakaranas ng torture sa kamay ng Iran ang mga American prisoners na napalayo sa mga pakita ng prisoner swap kasabay ng implementasyon ng nuclear deal. Nagsalita sa unang pagkakataon si US Marine Amir Ahmad na para taong nakaulong sa Iran matapos akusahan ng pag-espiya. Ay Ahmadi, maraming hindi mga tao na ginawa sa kanya habang nasa ibang new prison. Ngunit ang training na pilayos pa rin ang nakatulong para kaya rin ipasyon, pero hindi ito detalye kung ano puri ng torture ang narasa. Balik ng sports sa tennis, pasok na sa third round ng 2016 Australian Open si 5-time Grand Slam champion Maria Sharapova.
Hindi nagpapekot si Saratoga sa ulan para pahiyain si Alexandra Sisko na 6261 sa katong araw ng torneo na ginanap sa Rod Laber Arena. Sunod na mga kalaban ng Washington Superstars Round 3 si Lauren Davis o Magdalena Rita Corita. At ang book sa ating paritang pambihira, ang mga higanting pulate na nadiskubre ng mga scientista sa isang kabandera ng East ng Scotland. Ang giant corpse na ito'y halos kasi laki ng isang marita ahas na nagpapasan ng mga researchers sa Barren Island. May haba itong 60 inches at tulimbang ng 12.5 grams na tinaguri itong largest earthworm supported. Ayon sa mga eksperto, dahil sa panduradong lugar na kinaroroonan ng mga ito, at sa kapulangan na rin ng mga turtles na kumain sa mga ito tulad ng fox tumaki ang mga ito. Bagaman nakakuratan yung laki ng mga ito, hindi naman napanganib ang species na ito dahil kaya nakaraniwa earthworms na natago ang mga ito sa ilalim ng lupa. Nakaramdam sila ng presensya o nang makaramdam sila ng presensya ng matata. At yung po rin ginuan ng ating po mga balita ng araw ng Miyerkules, Enero 20, 2016. Sa ngalan ng New Born Eagle News Service at ng ating mga nakatuwang sa production pinangunahan ni Kuwait Trigo, ULSQT, Tunloy, at sa natin yung sa pinangunahan naman ni Eric Erpito. Ito po ang lingkod Agila o Miranda. Maraming salamat sa inyong pagsumaybay. Magandang hapon. Sumainit ang mga balita